paggabi. Wow. Ang linis, no? Dito lang ako guys sa baba ng condo. Ayan. Malinis ang aming kapaligiran. Ayan yung mga tanim. Ayan, sinong gustong makidate kay Jam Vlog? Tara na guys. Ayan. Sinong gustong makidate dyan? Ayan, ganun lang mga halaman dyan. Chan, charan. Mga halaman. Ayan. Pauwi na ako guys. Ayan. So, ayan. Uuwi na muna si Jem at gabi na. Paano pa makapag-LS neto? Thank you so much sa mga inyo dyan guys. Maraming salamat. Gabi na, lumabas pa si Jem. Sinawala na. Ubusan kami guys ng gulay. Ubusan kami ng gulay. Linis naman paggabi. Paggabi lang naman guys malinis. Hindi organized talaga dito. Ayan. Charan. Baboy na guys. Thank you so much. Bye-bye na. Ayan. Tumawid na ako guys. Ayan yung restaurant ng mga Indian. Ayan. Love you so much guys sa inyong lahat. Thank you.